bromeliads na binili ko dun sa Kustal na tagbe 20 pesos. Tinanim ko muna dito kasi yung mayana masyadong maliliit. Ayun, napakagandang tingnan, biri maliwalas, para rin ako nasa ilog nito. Ang gandang pagmasdang, Kapromdi. Syempre ang ganda ng dito, Kapromdi, very lush. Napakalinaw ng dating niya. Very makulay. Ang ganda. Ayan. Sa ibabaw maganda siya. Kaya lang hindi ko naman maipakita sa inyo dahil wala akong drone. Syempre hindi rin kahit ito pa isa-isa lang aking tea plant, hindi rin siya nagpapatalo dahil napakaganda ng kulay niya. Hello po mga Kapromdi, magandang umaga po sa inyong lahat at welcome back sa Certified Promdi channel. Nabitin ba kayo sa akin pinakita ng video, Kapromdi? Kasi nung nag-video ako, ang lakas ng malakas yung ulan, hindi ko naman siya pwedeng pigilan at syempre pag pinagpatuloy ko di basang-basa ako, saka yung camera ko naman ay nababasahan na, kaya ayon, sabi ko dahil mahaba na rin naman yung video, ay putulin ko na lang muna at i-continuous ko na lang for second video. So ayun, Kapromdi, kaya hindi ko na ipakita sa inyo yung aking napakagandang garden, ang most beautiful and low maintenance tropical garden. Yung front yard ko yung, Kapromdi. So ayan, pero siyempre bago tayo pumunta sa front yard at bago ko ipakita sa inyo yung aking napakagandang garden sa front yard, ay ini-invite ko muna kayo na mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na video. So, ayan, Kapromdi, nung pinapanood ko yung video ko sa, yung habang ayos ako, nagla-landscaping ako doon sa labas, nakita ko yung mukha ko parang stress na stress at parang sobrang tandaan ng face. Kasi ko, ba yan, parang hindi na certified from Dio, kaya ayun, tumakbo ako sa bayan para magpagupit. Pinabawasan ko yung aking buhok at naglabasan yung mga white hair ko. So parang bagay naman, di ba, Kapromdi, mas magandang tingnan dahil parang foreigner yung dito kasi may puti-puti siya. So ayun, Kapromdi, at hindi na tayo paligoy-ligoy. So ayun, nagtanim ako ng mayana doon, ng bromeliad. So yung mga binili ko kay Ma'am Cherry doon sa coastal area ay itinanim ko doon sa front yard at syempre inayos ko na rin yung mga bromeliads na inarrange ko doon. So medyo malawak na yung lalagyan ko ng mga bromeliads at hindi ko na sinisiksik sa gilid. Dahil pag nasa gilid kasi parang kala mo punong-puno, tapos pag tingnan mo sa dito sa harapan parang hindi maganda, kaya pinaglayo-layo ko sila para mas magandang tingnan at parang kunwari parang madami. So ngayon syempre, Kapromdi, dahil yung white stones ay parang inipon-ipon ko dahil nangingitim na sa sobrang dumi o sa sobrang itim, sa lumot. Kaya nung ibinalik ko siya, parang ko ulit sila. So ayan, bumalik na ulit sa kaputian. At syempre medyo nag-compress yung mga white stone kasi magkabilaan, binigyan ko silang space para matiniman ko yung sa kabila ng halaman, tapos yung sa kabila naman sa may bandang wall, pinalawak ko para sa bromeliads. So kaya ayan, ayun, ipapakita ko sa inyo kung anong naging outcome. Maganda naman siya, Kapromdi, at syempre hindi pa lumalago yung mga mayana kasi napulot ko lang yung mga mayana doon sa gilid-gilid. Sabi ko, mayana ito, yun na lang ilalagay ko din. Instead na bumili pa akong mayana doon sa Consuset, mga 2 oras ang biyahe. So sabi ko, yung mga nakikita kong malilit na mayana, yun ang ilalagay ko doon sa katabi ng mga bromeliads. So habang hindi pa malaki yung mga mayana or coleus, yung yung bromeliads naman na pula yung lumilitaw. So siguro mga within 2 weeks, baka matatabunan na yung 2 weeks or 3 weeks, matatabunan na yung mga bromeliads na pula. Kaya mag-iisip naman ako kung saan ko na naman ilalagay yun. So ayun, Kapromdi, mag-almusal tayong kamuting kahoy. Naku, napakaraming dinala ng ate ko na kamuting kahoy dito.
Binigyan niya na ako, tapos dinalhan niya pa ulit ako ng isa. Sabi ko, hindi ko pa nga nababawasan. So, ayun. Tamang-tama morning naman. So, ito na yung almusal ko. Malaking tipid din to. Kaya lang, sobrang dami. Minsan napapanis yung pagkain ko dito. At pinapakain ko na lang doon sa mga hayop na gumagala dyan sa labas. Tara po. Pasilin natin yung ginawa kong garden sa harap ng bahay. Maganda. Ito mga kapromdi ang aking ginawa dito sa aking front yard at medyo mas naging maaliwalas at mas magandang tingnan kumpara sa dati kasi mas naging makulay at medyo na-arrange ko na yung mga halaman. So, ayun, ito yung aking itinanim dito sa pinaka-front. Yung mga bromeliads na binili ko dun sa Kustal na tagbe 20 pesos. Itinanim ko muna dito. Kasi yung mayana, masyadong maliliit at inipon-ipon ko lang siya para itanim diyan. Kaya yung yung mga bromeliads, itinanim ko muna diyan. So, once na lumaki na yung mga mayana, syempre matatabunan niya yung mga bromeliads na tinanim ko diyan. At syempre nagtanim din ako ng mga diyan kapromdi, mga kutsarita na kulay green. So, pag mainit siya, nag-yellow ang kulay. Ayun, napakagandang tingnan. Biri maliwalas. Para rin ako nasa ilog nito. Ang gandang pagmasdang kapromdi. Siyempre maganda. Ayun, yung mga mayana ko kasi kapromdi, kapag hindi ko itinanim dito, yung mga bromeliads, ay hindi ganong magandang tingnan. So, yung mga makukulay lang naman nagpapaganda dito. Plus, yung white stones na napaka-kusi ang dating. So, tingnan nyo naman ang mayana ko kapromdi. Halos hindi lumalaki. Ayan o. Siguro mga 4 days ko nang itinanim dyan. Pero pag once na naka-recover siya, kasi nakaano dun sa nasa dahon ng bromeliads na may water. So, nababad siya doon at nagkaroon ng ugat. So, pag transfer talaga yun sa soil, matagal lumaki kasi nagre-recover siya yung bang hinahanap niya yung water. So, pag nasanay naman siya sa soil na walang tubig, ayun, bigla siyang lumalago. Kaya pag mga ilang linggo lang, siguro matatabunan nila itong mga mga bromeliads. Ayun, yung may mga pink, mayroon din akong pink, yung dating mayana ko na halos ko wala nang maiwan. Ayan, mayana. Tapos yung syempre yung mga pink lady, hindi ko naman inaalis. So, yan talaga yung natural, original na pwesto. So, medyo inano ko dito. Siguro mga 16 inch yung ko dito. Inusog sa bandang Kaya, nag-compress yung aking mga white stones dito sa medyo parang kumapal. Pero yung pa rin naman yun. Wala akong dinagdag. Ayan. Siyempre yung tinanim ko dito na Loropetalum. Ayan. Medyo okay naman siya. Kailangan ko ng gupitan siguro ito para kumapal. At para hindi siya tumaas. Gusto ko kasi yung malapad lang na mababa. Pero puno ng dahon. So, yun ang gusto ko. So, ay nga kapromdi. Tapos dito sa, harap. Binawasan ko itong, yung crouton. Kasi, natatakpan niya na yung, yung bird nest. Tapos, patumba siya dito dahil sa sobrang bigat niya. Pumapunta siya dito. Tapos, tinali ko rin siya dun sa wood. Then, ito rin ganun din yung yellow. Binawasan ko rin siya dun banda kasi sila, na tatabunan nilang isa't isa. Then, ayun, syempre, maliliit pa yung mga halaman ko dyan sa, yung mga dyan sa bandang gilid. Saka yung mga Pokyonti, maliliit pa rin din. So, ayan. Pero, nagpo-form na siya. Mas siguro mga ilang buwan lang, bilog na siya. Kasi, hindi ko naman siya masyadong naalagaan. Ito, ganun din. So, ayun. Siyempre, ang ganda ng dito kapromdi, very lush. Napakalinaw ng dating niya. Very makulay. Ayun. Palabas na naman yung bulaklak nung aking giant santan. Ayun. Yung isa naman, baldado na siya.
parang pawala na. Tapos dito ka-from yung aking mga picara plants. Tingnan nyo naman, biglang lumago siya nung pinutol ko, biglang naglabasan yung mga branch niya. Kasi dati parang matatas yung sanga. So malaki rin yung binawas ko dyan. Tapos yung ano dito, ayan yung Melendres plants. Pinutol ko yung mga matataas na sanga, kaya biglang dumami. Ayan. Ito yung aking tea plant dito. Ang ganda. Ayan. Sa ibabaw maganda siya, kaya lang hindi ko naman maipakita sa inyo dahil wala akong drone. Pero siyempre yung yung crouton hindi naman nagpapatalbog yan. Maganda talagang kulay ng crouton kapag lalo pag mainit. Tapos yung aking kalatiya dito, yung mga giant na kalatiya. Pero hindi siya yung yung ordinaryong kalatiya, pero ang lalaki niya ka-from D. Hindi ko alam na lalaki siya ng ganyan. Siyempre hindi rin kahit ito pa isa-isa lang aking tea plant, hindi rin siya nagpapatalo dahil napakaganda ng kulay niya at talagang lumalabas yung kulay niya sa katabi ng green. Ayan ang aking mga halaman dito sa front yard. Yung aking androcrotons, nakapaso lang yung androcrotons na yung ka-from D, kaya ako nilagay dyan para matakpan yung wall. Kasi may crouton ako dito na kulay yellow, natumba siya nung bagyo. Pinutol nila, so hindi nila ibinalik. Sana pinutol nila na mas mataas lang. Ang nangyari, andyan siya sa napakababa, so nahirapan talaga siya mag-recover. Kasi ang laki ng kalatiya dito, yung kalatiya zebra. So hindi siya masyadong makalabas dahil natatalo siya nito. So ang ganda ka-from D yung kalatiya. Imagine ilang bisis ko na siyang nilipat, pero palagi siyang parang nakakakabangang ilipat yan kasi siya ka-from D, madaling malanta. Kailangan dilig ng dilig. Pero ayan, pinabayaan ko na hindi ko na siya dinidiligan kahit kailan, hindi ko na siya diniligan. At ayan, ang taas at naka-recover naman. Siyempre waiting ako sa mga croutons ko dito na ang tagal lumaki. Ayan, sana tumaas na siya. Ito rin, natumba ito. May tali lang yan, kaya ganyan. Pati yung mga yung mga santans, may tali din yan sa tinali ko dyan sa haligi ng wall para tumayo kasi natutumba siya. Medyo tanghali na. So ayan, dito naman sa sa banda dito sa aking mga bromeliads. So ayan ka-from D, dahil tumaas yung mga white stone dahil nilagyan ko ng mga bato dyan sa gilid. So yung white stone napunta dito, na-compress dito sa medyo bandang gitna, kaya pumantay na lang siya dyan. Hindi naman sila pantay talaga. Medyo mataas pa rin yung mga bato na malalaki na nilagay ko. Pero parang halos magkasing level na lang din. Tapos ayan, medyo parang lumawak yung lalagyan ko ng bromeliads at hindi na sila nagsisiksikan dyan. Mayroon pang mga may mga branch na hindi ko pa maalis dahil wala akong paso na lalagyan para sa kanila. So siguro mga lang naman yan, 1, 2, 3, 4, mga 4 na paso kailangan ko para, or 5 paso para matanggal ko yung mga branch nila at para hindi na sila magsisiksikan para magkaroon na rin sila ng sarili nilang buhay. So ito ka-from D, natatandaan ko, 3 na ito 3 na itong bromeliads ko. Nasunog siya sa init, sayang, mamamatay na naman yan. 3 na yan ka-from D. Hindi ko alam bakit pa laging isa na lang nakikita ko. Ano to? Baka ma-overwatering na naman to. Pero ayan ka-from D, madali siyang masunog yung malaki na yan. Compare dito sa mas gusto nila mas gusto nilang nainitan itong mga bromeliads na ito. Kapag mainit, mas gumaganda yung kulay niya. Ayan, pag nainitan sila, gumaganda ng kulay nila. Pero pag basta yung bang bigla ang init, nasusunog sila. Dapat na immune sila sa init para mas nagiging matibay sila. Kaya parang pag bigla ang init katulad nung 4 na araw after a month or half year na umuulan dito, tapos biglang uminit ng tudong-tudo, 4 na araw lang tapos nasunog sila, namutla yung mga kulay nila. So ibig sabihin nasunog sila. Kaya hopes na hindi masyadong uminit
Pero kailangan may init talaga para gumandang kulay nila. Ito nga naman, nasaan to? Ando sa ilalim ng Begonia Star. Kaya kulay green siya. Pero ang talagang kulay niyan, yung mga ganyan, no? Ayun. Ito, kulay green ang kulay niya kasi nakulob siya doon sa walang init. Sa ilalim ng Begonia Star. Inilabas ko lang siya dyan. So, ayan ka-from ang aking ano dito. Napakagandang garden. Ayan. Maaliwalas na, maganda tingnan. At syempre, may bulaklak. Ay, ba yan? At syempre, may mga bulaklak. Ito nga pala ka-from lagi ko itong pini-feature sa inyo. Kasi matagal siya, matagal mawala yung bulaklak. Compare sa ibang mga flowering plants. Kasi buwan na to eh. Ilang, dito. January 9 ako dumating dito. So, may mga bulaklak na yan. Hanggang ngayon, may bulaklak pa rin sila. So, ibig sabihin 2 months, mahigit 2 months na siya. Kaya maganda yung Begonia Star. Akala ko, hindi siya nagbubulaklak. Dahon lang talaga yung pagmamalaki niya. Kasi maganda naman yung mga dahon niya, ka-from Dio. Class yung dating ng dahon niya. Tapos nung pumunta ako ng Tagaytay or Silang Cavite. Nakita ko may bulaklak ng ganito. Kaya nagka-idea ako na, ayun, maganda pala yung bulaklak niya. Pero hindi ko alam na ganun katagal yung bulaklak niya. So, nasusunog na. Ayaw niya pala talaga to ng dapat talaga, diniligan ko kasi siya ka-from dapat hindi nababasa yung dahon. So, lang, yung puno lang. At least kahit parang nagmumoist lang. Kasi pag dinidiligan, na yung mga dahon niya. Nasira. Dapat moist lang talaga. Kasi, hindi ko naman talaga siya dinidiligan. Gusto ko lang diligan. Parang iniisip ko kasi, baka mamatay dahil mainit na. Ayun ang nangyari. Medyo yung mga dahon niya. So, ayun nga ka-from dapat moist lang yung kailangan niya. Hindi niya kailangan na talagang tudong-tudong basain kasi nasisira siya. So, yan ang aking mga bromelias dito ka-from sa aking probinsya. At syempre, yan yung ginawa ko. Yung mga dito naman ka-from nilinis ko na ito eh. Ba't ganun hindi ko na ipakita sa inyo? Nilinis ko na ito. Mga ferns dito, tinanggal ko. Kasi makalat. Ayun. So at least parang nagkaroon ng katiwasayan yung dito, yung scenic. Maganda siya. Ang lang, hindi pa masyadong malalaki yung mga halaman ko. Lalong-lalo na doon sa may bandang wall, doon sa front. Ayun. Tapos syempre dito ganun din, maliliit din yung halaman ko dito kasi pa bago-bago yung crouton lang naman talaga yung halaman ko diyan. Tapos dati mayana. So ngayon wala na. Nagpalit ako ng eugenia, croutons at ibang halaman na mas ma-enhance naman yung aking garden. Hindi lang sa mayana at sa crouton. Gusto ko yung ibang halaman naman. Tapos dyan naman, ka-from ayan, yung mga namumuti na halaman na yan, yung mga mga cutting na picara plants na nilagay ko sa paso. Ang lalaki nga eh. Hindi ko alam na gaganda siya kasi nasa paso lang siya. So ayan, mas maganda kung ililipat ko siya sa soil. Pero okay na lang yan kasi wala naman akong mataniman dyan. Tapos syempre inisip ko, dahil wala naman akong sasakyan, dito pupunuin ko ng mayana dyan. Wala na kasi akong mayana ka-from at gustong-gusto ko talagang mayana. Ewan ko ba't, kasi makulay siya eh. Bagay na bagay sa white stones. So, ayan po. Ang aking front yard. Pinutol ko na rin itong, yung Persian shield. Tapos, dito banda, kasi gubat na itong, Persian shield na ito, natumba na siya. So yung pinakapuno niya ay patay na, pero yung sanga niya nadikit sa lupa, nagkaroon ng sanga. At yan ulit, gumanda ulit siya. Pero pinutol ko na yan kasi umabot na yun dito sa sa gitna. At nalalanta kapag may araw.
So, ayan po mga ka-From D, maraming salamat po sa inyong panonood at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Maraming salamat, muchas gracias, and Diyos mabalos.